Kung bago ka pa lang sa channel ko, please huwag kalimutan yung i-click ang like at subscribe sa baba. At please click the notification bell para mo-update kayo sa lahat ng mga bagong videos ko. What's up mga langga? Ito naman po ulit ang inyong Madam Langga na katulong sa umaga, vlogger sa gabi. Ngayon po ay pag-uusapan natin ang 10 senyales na mahal ka ng isang lalaki. Una, tanggap ka kung sino at kung anong meron ka. Wala siyang pakialam kung ano man ang past at flaws mo sa buhay. Dahil para sa kanya, sapat ka na sa buhay niya. At dahil mahal ka niya, papaliwalain niya ang lahat ng mga sasabihin ng mga tao tungkol sa inyo. Kaya, you don't need someone to complete you. You only need someone to accept you completely. Pangalawa, wala siyang dahilan o hindi siya maghahanap ng rason para maghanap ng iba. Nilalayo niya yung sarili niya mismo sa mga bagay na maaaring makapagbibigay sa inyo ng away. Dahil iniisip niya yung pagmamahalan ninyo at yung relasyon ninyo. Because love does not consist of gazing at each other, but in looking together in the same direction. Pangatlo, handa siyang magsakripisyo para sa'yo. Ibababa niya yung worth niya at yung standards niya para sa'yo. Lalong-lalo na yung pride niya tuwing nag-aaway kayo. Isasakripisyo niya yung mga bagay na nakakahiligan niya noon na labag sa kalooban mo. Because true love is sacrifice. It is in giving, not in getting. In losing, not in gaining. In realizing, not the possessing that we love. Pang-apat, hindi siya napapagod na unawain ka. Kahit sobrang tupakin mo na o sobrang maldita mo na, mananahimik na siya para hindi kayong mag-away dalawa. Because true love never gets tired or surrenders, because true love would never complain about it. Panglima, bibigyan ka niya ng panahon at oras. Kahit sobrang busy na siya sa trabaho, maghahanap yan ng paraan upang makausap ka. Lalong-lalo na maghahanap siya ng paraan upang makita at makasama ka. Consistency is the glue because consistency is the glue that holds love together. Pang-anim, may malasakit siya sa'yo. Na tuwing may sakit ka, nire-remind ka niya palagi na uminom ka na ba ng gamot mo, or di kaya ina-update ka palagi na kumakain ka na ba, anong ginagawa mo, ganun kanya kamahal, ayaw niyang mapahamak ka, at para hindi siya mag-alala. Because relationship don't last because of the good times. They last because of the hard times. We're handled with love and care. Pang-pito, hindi ka niya bibitawan basta-basta. Kahit anong mangyari, lalaban siya. Kahit napapagod na siya, kahit toxic na yung relationship ninyo, lalaban niya yung pagmamahal niya para sa'yo. Ika nga, diba? Pag true love, never get tired. Kaya, i-endure niya yung sakit para sa'yo dahil ganyan kanya kamahal. Maghahanap siya ng paraan para maging okay kayo ulit. Because a true relationship is two imperfect people refusing to give up on each other. Pangwalo, may respeto siya sa'yo.
Opo, pag mahal ka ng isang lalaki, may respeto siya sa'yo. Lalong-lalo na sa mga bagay na pinagdidesisyonan mo sa buhay, sinusuportahan niya yung mga bagay na nakakahiligan mo, at binibigyan ka niya ng mga panahon kasama yung mga kaibigan mo. Because respect is one of the greatest expression of love. Marunong siyang makontento. Nakokontento siya sa kung ano yung kaya mong ibigay sa kanya, lalong-lalo na sa panahon at oras at atensyon mo. Kasi naiintindihan niya, lalong-lalo na kung may trabaho ka. Yun bang hindi ka na mag-aalala kahit busy mo sa trabaho, mga langga? Minsan, di ba mga langga, nafe-feel natin parang may pagkukulang tayo sa kanila. Pero kung kontento yung lalaki sa'yo, kung mahal ka ng lalaki, mga langga, hindi niya hahanapin sa iba yung pagkukulang mo sa kanya. Dahil ang totoong pagmamahal ay tanggap ka at kung anong meron ka. As contentment is when you bear in your mind that you will never find someone better because you already have the best. Pang-10. Proud siyang ipakilala ka sa mga kaibigan niya, lalong-lalo na sa pamilya niya. At sabihin sa harapan nila, ito pala ang mahal ko. Ayun mga langga, ayun yung 10 senyales na mahal ka ng lalaki. Always remember mga langga, ang totoong pagmamahal ay hindi napapagod, hindi sumusuko, at hindi nagbabago. Mas ito pa ay yayabong pagdating ng panahon, lalong-lalo na kung tatanda kayong dalawa. Di man ang buhok ninyo, mabungi-bungi man at kukulubot man ang inyong mga balat, mananatili pa rin ang pagmamahal sa inyong mga puso dahil ang pagmamahal ay hindi tatanda, kundi masayabong pa ito. Ang tunay na pagmamahal ay nakikita sa pagbibigay at pagsasakripisyo. Because true love asks no questions, makes no reservations, but puts itself unconditionally into the hands of the loved ones. Shoutout ko po pala ang Mondihar family, mga pinsan ko po sa Luparan, sa Davao del Sur, na sila Ray and Joel J. Mondihar, Team Naki Wi-Fi na sila Irene and J. Mark, and all the Albania family of Luparan, sa Davao del Sur also, na sila Ma'am Jeanette, Teresa, Arnel, Angelica, si Shine May, and Baniet and Banyo, and sa pamilyang Sinoy po sa Talasulok, Davao del Sur, at kang John Lord Sinoy Cabrera. Hanggang sa uulitin ko, ito po ulit ang inyong Madam Langga na nag-iisang Madam Langga sa balat ng lupa. Nagkatulong sa umaga vlogger sa gabi, Hiyusunis, Philippines! Kung kalimutan, i-click ang like at ang subscribe sa baba at please click the notification bell para mo-update kayo sa lahat ng mga bagong videos ko. Hanggang sa uulitin mga langga, at ako po ay nagbibigay sa inyo ng katagang sa lahat ng aspeto sa ating buhay. Huwag na huwag kakalimutan ang pag-ibig para sa sarili dahil walang ibang nagbibigay sa inyo ng totoong pagmamahal kundi ikaw mismo para sa sarili mo. Bye-bye and I love you langga!